Hello po mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng sweet and spicy mussels and octopus. At meron din po tayo ditong alige rice or crab paste rice. Ito po siya. Ayan. At meron din tayo ditong pepino. Isa na naman pong special na araw ngayon dahil mayroon na naman po tayong makakasama sa online collaboration ang aming beshi na si Simply Jing. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Hello, The Foodie Bee! The Foodie Bee Beshies! Nagpapasalamat ako sa inyo at pinaunlakan nyo ang aking imbitasyon na makakulab kayo. At doon naman po sa mga supporters ng The Foodie Bee, inaanyayahan ko rin po kayo na panoorin yung premiere ko after po ng premiere ng The Foodie Bee. Maraming salamat! Ayan guys, napanood natin ang aming beshi na si Simply Jing. Si Simply Jing po ay nakabase po siya sa Macau. Pero ang hometown po niya ay sa Anggona, Rizal at ang kanyang pamilya ay sa Manila. So mga ka-foodies, sana po supportahan po natin ang aming beshi na si Simply Jing at huwag kalimutan Subscribe! Ayan. So bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Ayan. Malinis na yung kamay namin mga ka-foodies. Simply Jing, kain na po tayo. Kain na tayo, beshi. Ito, ayunin ko muna yung sauce. Wow, sarap yan. Mahanghang yan. Yan. Sarap po. Tapos dito sa ulo. Yan. Wow. Ayan yung ulo guys. Sige. Sarap. Pitin natin. Ang laki nito mga ka-foodies. Ito yung binili namin guys. Sausaw natin sa sarap ng manghang. Manghang, ayan. Ang unang subo mga ka-foodies para sa inyo. Simply Jing, para sa iyo ang unang subo. Kain. Sweet siya, tapos spicy. No? Sarap. Ito yung sinasabi namin na bili guys. Opo. At meron tayong ano dito. Pepino. Ayan. Sa'yo yung isa. Sarap ng rice. Nabili namin to guys. 500 pesos lang. Meron tayo dito. Tahong ni Carla. Walang tahong ni John John. Alam niyo po si Simply Jing, nakilala po namin yan sa nanood po siya sa amin, tapos po nag-message po siya sa amin, nagtatanong siya tungkol sa YouTube. Lagi siyang nag-message sa akin noon, nagtatanong siya kung paano gawin to, ganun. Tapos yun, hanggang nagtuloy-tuloy po yung mga usapan namin, nagkwentuhan, ganun. Nagtatanungan po sa mga po. Kaya yan, naging beshi po namin si Simply Jing. Mabait na tao po si Simply Jing. Yes. Laki? Laki, oh. Oh. Sarap. Sana po mga foodie, supportan po natin si Beshi, Simply Jing po.
Pagkatapos po namin, lipat na po kayo kaagad sa kanya. Siyempre, mag-subscribe na din po kayo. Napakabait niyan. Opo. Tsaka yung ano niya, yung mga content po ng YouTube niya, yung channel niya, masarap po. Tapos ngayon, dahil nag-diet po siya ng 6 days, so cheat day niya ngayon. Sarap. Masarap yung kakainin niya ngayon niya. Mada lang. At yung kinakain niya guys, Social. Basta kumakain sila sa restaurant. at saka kulay-kulay yung kinakain niya. Isa lang kulay. Oo, nag-orange color siya, tsaka green, no? Pero lang bintang. Thank you. Kaya mga kapodibis, supportahan po natin si Simply Jing. Beshi. Yan. Laki, oh. Mag-subscribe na po kayo sa kanya. At magpasalamat tayo sa collab natin kahapon na si Jennars. Ano kasi yun? Hindi. Jenhen Capares. Ayan. May laman pong bibig ko. Maraming salamat po, Jenhen Capares. Apo. Masayang collaboration natin. Di ba nag-ano sila noon? Nagbigay sila ng yung nag-Q&A tayo. Nanood sila. Nag-marathon sila, eh. Kasi natin, sorry guys. Community slap yung ilaw namin kasi para mamamatay yung ilaw. Kaya bilisan natin. Guys, namitas ng bulaklak sa sa kapitbahay. Doon sa crush ko. Crush niya. Kunwari namitas. Alam mo ba si Tolboloy, nagpapakiss siya? Pwede mo kinis. Alam mo ba, Tolboloy, ang pag-ibig parang lang yan, ligaw na bala. Sumagot ka, bakit? Bakit? Hindi. Donokin mo na. Ligaw na bala. Bakit? Sa'yo tinutok, sa akin pumutok. Boom! Diba? Nahulog yung kanin. Grabe. Sa'yo tinutok, akin pumutok. Gusto mo naman. Hindi. Ganda. Sarap. Namitas ng bulaklak. Kunwari namitas ng bulaklak. Pero ang totoo, sinisilipan niya yung crush niya. Yeah, ganun talaga yun. Oh! Kainin mo. Baho, Diyos ko, doy. Sarap. Ang sarap ng rice. Rice pa lang ulam na talaga. Sarap. Congratulations pala sa mga isang kalderong kanin, ha? Dami nila, no? Lahat na ubos. Lahat ng mukbangers. Ay mga kapudibis, supportaan po natin si Simply Jing at mag-subscribe na din po kayo sa kanya. Opo. Sarap. Ang galing nila, no? Akalain mo. Si Simple Bisdak. Simple Bisdak. Isang tuyo, tapos isang kalderong rice. Kaya niya, no? Kaya mo ba yun? Tapos si Chicks TVE. Uy, 4 na dilis, tapos isang kalderong kanin. Ay, apat na, Kahapon pa yon. Sana po panoorin niyo po, kayo. At supportahan niyo po si Chicks TV at mag-subscribe na din po kayo. Yes, ganon din. Sa lahat ng mukbangers, supportahan niyo po sila, panoorin niyo. Ginaya si Ryan's Life. Ryan. Ryan's Life.
Ah. Kain muna tayo. Ang laki ng ano, no? Ayan. Ito, fresh na fresh. Sana all ganito, ka-fresh. Masarap na ano, no? Mga ka-foodiebies, please, supportahan po natin ang aming Beshi, Simple Jean po. Mag-subscribe na po kayo. Sarap. Sa mga nagda-diet, meron po kayong matututunan sa kanya kasi pinapakita po niya yung ano niya, yung diet routine niya araw-araw. Sarap. Anghang na. Kahit mahangang masarap. Yung hangang tsaka yung tamis. Naghahalo, no? Mabubuksan na naman yung engkantadya ko niyan. Kasi mahangang. Siyempre mga ka-foodie, hindi namin mauubos yan. Tingnan nyo naman, ang laki, di ba? Pero mamaya, maubos po yan. Nag-iintay yung mga armies. Opo. Sarap. Pipino. Oh. Ubusin mo na yung rice. Lutong ng pipino. Yan mo na. Akin na lang. Luto na po kaya pag naka-palengke po kayo ng octopus, luto yung ganyan. Masarap. Sarap ng rice. Ang tamis ng pipino. Tamis? Sarap. Konti na lang. So mga foodie, naubos po namin yung rice namin. At meron pa pong natirang octopus. Ang laki niyan. Tsaka konting tahong. So foodie, Simple Jean po. Supportahan po natin siya. At mag-subscribe. Promise po, madami po kayong matututunan na diet routine po. At mga pagkain niyang masasarap. Yes. Napakaganda niya, guys. So mga foodie, maglilinis po tayo. Magliligpit lang po kami at babalik po tayo. Maglalaro tayo. Bye-bye! Hello guys! Ayan, malinis na yung kamay namin at maglalaro tayo ng marshmallow eating! Ang unang makaapat na makakain, siya po ang Panalo! So, ito po yung gagamitin natin. At bawal ang mandaya! Yes! Mandaya! Kaya kapudilis, start na tayo! Pinadaya ako eh, no? Okay, wait lang. Dito may ano. 1, 2, 3, go! What is it?
Yes! Ayan mga kapatid, kung gusto nyo yung aking video, please don't